guys, good afternoon. Good afternoon sa mga kabayan natin sa Luzon, Visayas at Mindanao at sa mga kaibigan kong abroad. Ay, dito tayo sa Buhay Probinsya. Ito na yung palayan namin. Yung bata pa kami, dito kami naglalaro. At ito guys, ano ko sa inyo yung luternate. Ito, see, yung tinatanim ko dati. Ito ay panggamot ito guys sa mga karamdaman natin. See, ihalo lang natin sa mainit na tubig at saka inumin natin. Very beautiful. See guys, ito ay para sa ating kalusugan. At ito ay mainam sa mayroong sakit sa diabetic at saka migraine at saka ito sa maraming magagamot nito. Ito kasi ang dati naming tinitirahan nung maliit pa kami guys. Subukan ko mamaya to guys kung paano gawin. Kaya dito ako lagi pag holiday kasi ngayon ay araw ng kagitingan, so wala akong pasok guys. Katapos ko lang maglalaba at pumunta na ako dito sa aming bukiran. Dati ito ang bahay namin guys. 4 kaming magkakapatid at saka doon ang layo ng pinapasukan namin, yung elementary at saka high school kami. Masaya talaga dito sa buhay ng probinsya. At ito naman ang aming upuan. Doon kami kumakain kung tanghali. See, beautiful flowers. Ito guys, yung kakao. Kakao ang tawag at ito ang nangka. Si saging. Lemongrass. Alam mo kasi guys, yung luternate, masarap itong inumin. At panggamot ito sa mga sakit-sakit. Ito ang maliit na palayan. Tinataniman ito ng father ko guys. Kaya ma-inspired ka talaga dito pag dito ka kasi peaceful. At saka very fresh talaga ang hangin dito. Wala kayong alalahanin, malilimutan mo talaga kung anong mga stress mo sa buhay mo. Di pa naman maiwasan natin, lalo na sa mga single mother like me, na minsan masakit talaga ang ulo. Pero iyon pa rin, positive lagi. Kasi alam na natin na hindi tayo pabayaan ng Diyos. See you guys. So, next video. Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, i-like and click mo lang subscribe and take care guys. Love you all.